Mula sa Kiwalo, Daragalbay, isang ina ang dumulog sa ating programa upang manawagan ang kanya kasing umanong bunsong anak, tinangay ng isang di kilalang motorista. Kwento ni Nanay Lea Proyalde, kahapon lamang bandang alas 3 ng hapon nang magpaalam ang kanyang anak na makiki-wifi. Kalating kilometro ang layo mula sa kanilang bahay, ngunit nang matagalan ito, ay dito na kinutuban ng masama si Nanay Lea. Para sa detalya sa hinahing ito, kasama natin live sa ating studio si Nanay Lea. Magandang hapon, Nanay Lea. Magandang hapon naman po, sir, ma'am. Ayan, maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, yung pinakadetalye sa nangyari dito sa anak po ninyo? Nung kahapon po, sir, nagpaalam po ang anak ko na mag-wifi po alas 4 po ng hapon. Tapos sabi po sa akin, mama, magwa-wifi po ako. Sabi ko, sige na, pero babalik ka lang, huwag kang magpapagabi. Sabi niya, opo, mama. Paalis na po ako, magwa-wifi po ako. Sabi niya, o sige. Tapos paglabas niya sa bahay, sabi ko, ba't nakabihis ang anak ko? Gumano ako, nagtaka po ako. Parang pinaano ko lang po, ma'am sir, pinaliwas ko lang. Pero medyo kinutuban ako. Sabi ko, Diyos ko, ano itong naramdaman ko? Parang iba. Sunodun mo kaya? Sabi niya. Sabi ko, sige, sundan ko. Apo. Tapos, medyo malayo talaga, ma'am, ang bahay namin. Bulod po yun, ma'am. Tapos, sinundan ko. Dali ako, takbo ako. Pag dating ko po doon sa may wifi-yan, wala naman po, ma'am, doon ang anak ko. Sabi ko, nasaan yun ang anak ko? Tapos sabi nung mga bata doon, may nag-ano daw po nung motor kasi kilala niya siguro yun. Pero hinatak po siya, nakatalikod po. Sabi niya, ginano niya, binag-ano naman yung mga bata kasi hindi naman niya kilala. Inawakan daw yung anak ko dito sa likod, nakatalikod ganun. Tapos isinakay na po, nanghihina na daw po yung anak ko. Gumaganda na daw po siya, yung anak ko. Di, nagsakay na po yung anak ko. Tapos ako man, dito man ako, wala na po talaga. Di ko na po siya maabutan. Tapos, Ayan. Sige, sa pagkakakwento mo, Nanay, talaga nga hindi pa ito nakakapunta sa bahay kung saan ito makiki-wifi. Ay meron ng kutob sa'yo na dahil sa nakapangsuot ito ng maganda, itong anak po ninyo. opo. Ayan, nung pagtingin nyo dun sa kung saan ito makiki-wifi sana, ay wala na ito. Wala ito dun sa lugar. Wala po. Ayan, at base dun sa nakakita, Nanay, sa pilitan daw po itong sinakay dun sa... Opo. Nag-iisa lang itong motorista. Nag-iisa lang po, sir. Wala naman ano. Tapos sabi ng mga bata, nakita namin yung anak mo, ate. Sakay na baga sa motor, di mo alam. Takbo sa tricycle para maabutan mo. Hindi ko naman po dahil wala nga po ang pamasahe noon. Sabi ko, ano kaya? Sa isip ko, sir, hindi ko naman maabutan yun kasi nasa motor. Nagdasal na lang po ako. Sabi ko, Diyos ko, sana hindi naman madisgrasya ang anak ko. Sabi ko, Diyos ko po, yun na lang po ang tanging sa puso ko magdasal. Wala na pong iba. Yung umuwi ako sa amin, umiiyak na ako. Sabi ko, wala man dito yung anak ko. Tapos sinundo man ako ng asawa ko. Sana kaya pumunta yun. Ayan. Mga alas 4 po ito nangyari. Alas 4 po. Ayan. Pero first time po ito mangyari? First time po, opo. Mabait po yung anak ko, sir. Wala po yung boyfriend. Wala po talaga. Pag hindi po yan naglalabas-labas. Pag lumalabas yan po, ma'am, kasama po ako lagi. Maglalaba ako, kasama ko. Sabi nga sa akin nung Mama, bukas, maglalaba tayo. Para ibili mo ako, mama, ng sapatos pag simba ko sa simbang gabi. Sabi ko, anak ko, oo, sasamahan kita. Ayan. Pero wala na po. Ayan. Madalas ba siya, Nanay, nakiki-wifi doon sa lugar? Opo, madalas po Ano lagi. yung mga kadalasan? Sa school ba? Or Ay, sir, hindi naman po yung nag-school na. Naka-elementary lang po yun, sir. Grade 6 po, din naman po yung nag-high school. Kasi po nga, sa hirap po ng buhay namin. Walo pong anak ko, sir. Hindi ko po nakapag-aral ng iba. Kaya po, sabi ko sa anak ko, mag-aral ka para sa'yo naman yan, anak. Sabi ko sa anak ko, sabi niya, mama, gusto ko mama sa private kasi matalino ako. Sabi niya gano'n. Sabi ko, hindi ko kaya sa private. Alam mo naman, isa akong labandera. Nagpapabayad po ako maghawan. Ano pong itutustos ko sa iyo? Sabi ko gano'n. Kaya sabi niya, hindi na lang ako mag-aaral. Pero before ito, Nanay, na mangyari, meron ka bang napansin sa anak po ninyo? Meron po, sir. Ano yung mga napansin mo sa kanya? Yung pong nag-CR po ako, napasiar ako. Sabi ko,
nasaan yung si Bibi? Sabi ko, CR siguro. Sabi niya, di pinuntahan ko po sa CR. Sabi ko, Be, dali na, mas-CR naman ako. Ako naman ang mas-CR. Sabi ko po, ma'am. Tapos si mama, wait lang. Ako talaga nasi-CR na ako. Binuksan ko po muna, sinilip ko po siya. Pag ganun. Sabi ko, nagulat ako, ma'am. Sabi ko, ano itong nakita kong ito? Diyos ko, sabi ko ganun. Yung po, sir, yung po, ano ba, kinabuhay mo ba? Pinipicturean ng cellphone niya. Tapos ito, bad. Kita yung didi Okay. niya. So, Ginanyan sa niya si madaling mama. sabi, nanay, naisip nyo na meron siyang kausap na iba dito sa Opo, kanyang sir. cellphone. Naka-intra daw po siya sa GC. Tinanong ko po, ano yung bibig ko? Hindi ako marunong yan. Sabi ko nga po, no read man po ako. Hindi ako nakapag-aral. Sabi ko ganun. Pero marunong naman po ako magbasa kahit konti. Sabi Okay. ko ganun. Nakita ko po, sir. Yun na nga po. Mama, naka-intra ako sa GC. Paano ito, mama? Sabi ko, paano daw siya makaalis doon? Yun sabi niya. Sabi ko, madali yung bibi. Kung gusto mong makaalis yan sa GC mong sinasabi, basagin mo ang cellphone mo para wala ka ng GC. Yun lang ma'am ang nagpasok sa isip ko. Oo. Kaya wala po kayong, hindi po kayo Hindi mo techie alam. sa social media. Hindi ko po alam. So Wala yun po. lang yung paraan na sinabi Opo, niyo sa anak niyo. opo. Matanong ko lang po kayo, Nay, ito po bang anak po ninyo ay kilala po ninyo yung mga kaibigan, grupo? Ay ma'am, hindi ko po ma'am kilala kasi po yung cellphone niya, hindi niya pinapakita sa akin. Laging nandito, nakatago dito. Minsan sa bulsa. So sabi niyo po ang anak niyo ay mabait, Opo. ang kanya pong routine everyday, bahay, Opo, talaga. paaralan dati. Opo. Pero ngayon po na iba. Na iba po talaga. So, ibig sabihin, etong anak nyo ay parang may mga sikreto pong itinatago Opo, sa inyo. opo. Okay. So, sa tingin nyo po, Nay, dahil nababanggit nyo yung GC, Opo. this is a group, Group chat. Yes po. Opo. Alam opo. nyo po ba kung sino yung mga nasa group chat nila? Hindi ko po ma'am alam dahil hindi ko naman po nakikita yung cellphone niya. Opo. Hindi Pero may pinapagamit sa nababanggit akin. po sa inyo yung anak nyo na gusto Opo. niya pong umalis na sa group chat. Opo. Wala po ba siyang nabanggit kung ano po yung klaseng group chat na Ang yun? sabi niya po sa akin, Mama, dito sa group chat namin, bawal naman dito yung bastos. Di ba yung binabanggit sa akin? Sabi ko, ano kaya yung group chat na yun? Bawal Ano? daw yung bastos. Oh, bawal daw yung bastos. Pero bakit o nakita mo siya sa Nahuli CR, ko po, nahuli ko po siya. Pinipicturean yung kanya. So, ano po yung pumasok sa isip nyo na parang Sabi ko, nagsisinungaling talaga yung anak mo? nagsinungaling yung anak ko. Tapos umiyak siya. Mama, sorry po, Mama. Sabi ko, baby, wala ka naman kasalanan. Bakit magkasorry ka? Mama, itong cellphone na to, Mama. Sabi ko, akin na yan. Basagin ko yan para tapos ng problema mo. Opo. Sabi ko sa kanya, Mama, wag. Sabi niya. Oh, tapos, Sa tingin nyo po, ano po yung GC na yon? hindi ko po, Posible Ma'am, po alam. ba na parang yung mga pinipicture niya sa katawan niya ay sinesend niya doon? Ma'am, hindi ko po, Ma'am, alam. Hindi ko po talaga alam kung ano yun. Okay. Opo. So, sa mga nangyayari pong sa anak nyo, bago pa man po ito umalis, bago pa man ito nawala, ganun po yung nalalaman nyo sa kanya. Opo, GC po talaga ang nag-ano sa Posibleng kanya. miyembro or nakasama po siya sa grupo na ganun po yung ginagawa, na nagpipicture po ng kanilang mga maselang bahagi at Opo. sinesend po doon. Opo. Doon naman po tayo sa pagkawala po ng anak nyo. May nakasabi na sumakay ng motorsiklo pero sa pilitan. Sa pilitan po, opo. Opo. Ayan. Nung nalaman po ninyo yun, ano po yung sumagis o pumasok sa isip nyo? Posibleng ito po bang kumuha sa anak nyo ay... Oo, yan muna nga po. Pero sabi ko, sana hindi man ito. Diyos ko, ano kaya to? Magulo na, ma'am, yung isip ko. Magulo na, hindi ko na alam kung ano gagawin ko, Opo. ma'am. Ang tanong ko po, nanay, posible po bang itong kumuha sa anak nyo ay member po ng GC yon? Boyfriend ba niya? Or Posible po. Kasi po, wala po siyang boyfriend talaga, ma'am. As in, wala pa alin siyang po doon? sinasabi. Posibleng Yung GC na sa yun. GC. So, Opo. posibleng Miyembro. miyembro ng GC yung kumuha po sa anak po ninyo. Opo. Okay. Ito po bang nangyari sa anak po ninyo ay nai-report niyo po sa pulis, sa Opo, barangay? nai-report ko na po sa kapitan, tapos sa pulis po sa may doon niya Silya po, sa police station po. Opo. Sabi sa akin, di ipapamising na natin, sabi gano'n. Sabi ko, sino? Ilang araw na pong nawawala yung anak niyo? po, mag-24 hours na po. Magto 24 hours. So, ang anak niyo po ay ilang taon? 17 years old. 17 years 17. old. So,
nag-aalala po kayo dahil Opo. hindi naman talaga gawain po ito ng anak Hindi nyo. po, hindi po talaga. Mabait po yung anak ko. Sa tingin niyo po, nanay, ano po yung... Ano po kaya siya, ma'am? Parang balisa na yung anak ko, ma'am. Minsan hindi na kumakain. Lagi nakatitig sa Ayan. cellphone. So, Oo, posible yun kaya po, yun, nanay ma'am. na tinatakot ito ng kanyang Opo, kamiyembro? opo, parang kaya tinatakot nagawa niya po, itong, opo. yung sinasabi mo na nahuli mo siya na picturean, kaya Opo. nagagawa niya mag-send dun sa GC, Opo. tinatakot ito. Opo. So, ngayon po, nanay, inilapit niyo po ito sa amin dahil magto 24 hours na po na hindi po umuwi yung anak po Opo. ninyo. So, kayo po ay mananawagan. Opo, ma'am. Ano po yung panawagan po ninyo, nay? Manawagan po ako. Ito nanay. Manawagan po ako sa kung sino man po ang nakakupkup sa anak ko, kung sino man po ang sinakay niya sa motor na taong yon. Iuwi mo na po ang anak ko. Wala na akong iba noon, bunso ko yun. Walang boyfriend ang anak ko, kung sino ka man. Pauwiin mo na ang anak ko, mahal na mahal ko yun, magpapasko pati. Iregalo mo na sa akin ang anak ko. Nakikiusap ako sa iyo, May. Umuwi ka na, May. Mahal na mahal kita, May. Alam mo, May, may sakit baga ako. Di ko alam, May, ko. Sa darating na Pasko, buhay pa ako kasi wala ka. Kung wala ka man lang may lubusan, mabuti pa. Mamatay na lang ako. May, mahal na mahal kita, anak ko. Umuwi ka na, please. Nakikiusap ako. Sa kayo kung sino man ang kumukup sa kanya ng anak ko. Pawiin mo na ang anak ko. Please lang po. Nakikiusap po ako. Saka kung gusto mo ng mag-asawa, halimbawa lang kung boyfriend mo or kung sino man yan, may magulang ka. Dapat ipaalam mo sa magulang mo. Buhay pa ako, May. Buhay pa kami. Kung talagang mag-aasawa ka na or magpaalam ka, mamanikan yung asawa mo. Hindi naman ako magagalit eh. Kasi darating tayo sa punto ng ganon, mag-aasawa ka din. Opo. May punta ka na, may umuwi ka na, may please. Nakikiusap ako, umuwi ka na. Ayan. Nandito ako sa ora mismo. May, umuwi ka na, please. Umuwi ka na. Nag-aalala ng mga kapatid mo. Opo. Ayan. Nanay, alam po namin ang inyo pong nararamdaman. Pero lakasan niyo po yung loob, nanay, ha? Kasi binabanggit niyo po kanina, baka hindi ka na abutan Abutin. ni May pag, what if umuwi po si May, tapos ikaw naman po yung, Hindi niya madatnan. Hindi niya madatnan. So, lakasan niyo lang po yung loob niyo, nay. Ano po, nay? So, sabayan po natin ang panalangin na sana Opo, po si ma. May ay nasa mabuting Opo, kalagayan ma'am. at Opo. makauwi po siya ng ligtas. Opo. Po. Correct. So, lakasan niyo po yung loob niyo, nay. Galing na po mismo sa inyo na meron po Opo. kayong sakit. So, hindi naman siguro magiging masaya si May kung umuwi po siya at kayo po yung wala. Opo. So, huwag po kayong mag-alala, nanay. Bukas po ang aming istasyon, ang aming pong opisina, ang aming programa para po ay kung makatanggap po kami ng impormasyon, ipapaalam agad po namin sa inyo, nay. Opo. Ayan mga Salamat ka-aksyon, po. tulungan po natin si Nanay Leia na mahanap at maibalik muli sa kanila ang kanyang anak na si May Naradulya. Huli siyang nakita na suot ang isang t-shirt na itim. Merong nakasulat, partner, na I need your love, na nakasulat dun sa likod. Nakapantalon na gray, tsinelas na itim, ang kanyang buhok ay abot hanggang balikat. May tangkad na 5'5" at morena. Nakikita nyo sa inyong screen ang kanyang litrato at kung namumukaan po ninyo, ay maaari lamang ipagbigay alam sa ang kanyang kinaroroan sa kanyang ina na si Leia Froyalde at kontakin siya sa numerong 0981-541-5905. 4905. O di kaya ay mag-mensahe kayo sa aming programa tabang ora mismo. Ayan mga ka-action, tulungan po natin si nanay at kung kayo po ay may impormasyon kung nasaan si Leia, ay ipagbigay alam po sa amin at sa kinauukulan. Ayan. At doon naman sa motoristang kumuha, sana na may Oo, makonsensya makonsensya ka. ka naman at sabi nga ni nanay, Magpapasko magpapasko na pa ka na. naman. So napakahirap po sa pakiramdam ng isang ina na kulang po ang kanyang mga anak na nakikita at syempre dapat po buo ang kanilang pamilya. Nanay, lakasan nyo lang po ang loob po ninyo, nanay. At huwag po kayo mag-alala, nanay, dahil
isasama po Ayun. namin sa panalangin ang anak po ninyo na sana siya po ay nasa mabuting kalagayan at Opo. umuwi na. Kung malay mo po, siya lang po talaga yung ayaw umuwi. Pero sana, kung ganun man partner, nasa mabuti siyang kalagayan. Opo, kaya kung sino man po, ibigay mo na sa akin ng anak ko. Christmas mo na, malapit na. Simbang kami na bukas. Makonsensya ka naman. Please lang po, ibigay mo na sa akin ng anak ko. Ayan. Ayun. Huwag po kayong mag-alala, Nay, dahil nandyan po ang PNP. Hindi po sila titigil na ma-backtrack po kung saan po ang kinaroroonan ng anak po ninyo. Ayan, Mas so ang mapadali. pakiusap ni nanay, kung sino ka man na may hawak or alam mo kung nasaan ang kanyang anak, please lang, ipagbigay alam at ibalik mo na ang kanyang anak. Magandang regalo yun kay nanay. Opo, salamat po.